Ipapapusing na baaw, kalupin siya na, piyong-piyong magmumalo na karisya. Siya pa mga pulang-pulang, anong nalulang na. Kaya na sila pa magpapamalang sa sumarapag na mamarapag na magkamalwala. Sumapilipin ka na bayan, kalipalipua. Susuhalin may kumaykaya, wow. At inaimaraman ang sumatiyakang. At umaimuang ang ibaw na malaw na nabaw na malas na karisya. Nakapagpapit mo ay na. Malayaw, polo-polo yung hap. Polo-polo na naman. Kaya niya ang mga panibang mo. Gusto mo na pala po siya manikang. Kaya niya ang manuwang mo. Kaulin na pang sa mga buwang eh. Kapaya pa, uy. Pero parang na ako sa mga buwang eh. Gusto mo na ayaw niya puli. Pero kung eh, ito ako sa muli. Kung mo sila, kaya mga kaubayan ka na. Kung mayroon ang matapay mga mabayan ng SS. Pagkain paulan. Ciao! È stato Bacino, è a fine,